Hello guys mga kababayan, this is Kim Angela Cinco. Okay po. So, ang ibablog ko po sa araw na ito ay ang mabisang gamot para sa ubo. Okay po? Home remedy po ito guys. Okay po. So, sisimulan po natin. So, kukuha po tayo ngayon ng oregano. No? Ay! Okay. Ayan. Kuha tayo ng oregano. Ayan. Okay. A few moments later. Okay, so, ito na po yung ingredients niya, no? Para sa home remedy. No? Sa ubo po, guys. Okay? Ang pinakauna po ay ang oregano, calamansi, and yung honey. Ayan. Okay po. So, umpisa na po natin. So, pipigain na natin yung oregano. Yung mga pinigaang oregano, ilalagay natin dito. Okay. Yan. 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 So, yung pinigaan nating oregano, sunod po nating lagyan ng calamansi. Yan. Ayan. So, yung pinigaang oregano, tsaka yung pinigaang calamansi at yung honey, no? Kompleto na po yung ingredients niya. Ayan. Hinahalo-halo ko na po. Ayan. Kompleto na po siya. Okay. Umpisa na po nating inumin. So, yung home remedy na ginagawa ko po, no? So, iinumin na po natin. Ayan. Medyo maasim-asim at matamis-tamis. Okay. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Okay po. Pindutin nyo lang po ang notification bell na nakalagay na all personalized and none. Ang pindutin nyo po ay ang all para maging updated po kayo tungkol po dito sa aking vlog. Okay po? At sa susunod po na aking iba-vlog. Bye-bye po. Sige na po, bye-bye na po. Thank you po. Tsaka maraming salamat po sa suporta.